Hello, hello. Ayan. Mega love shoutout sa inyong lahat yan, guys. Ayan. Saglit lang mga guys, ha. Tamsakdan host, dumaan lang. Happy New Year. Mega love shoutout. Wait lang po, ililista ko yung pangalan nyo, ha. Saglit lang. Kaka-out ko lang kasi sa trabaho. Ayan. Alin J, thumbs up. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat yan, guys. Pa-entry to, guys. Sa pag-birthday ni host. Sa 7. Saglit lang, ha. Kuha lang ako ng ballpen. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Kaka-out ko lang kasi. Ay, sorry naman, ha. Ayan. Ano meaning ng tamsak? Sensya na di ako makaintindi. Ano yung likes po? Saglit lang mga Beba Loves. At nandito na si host. Ayan guys. Kita nyo na ako. Wait lang ko ako ng ballpen, ha. Naririnig nyo ako. Tamsak lalabs. Ayan lalabs. Pa-enter tayo lalabs. Narinig nyo ako guys. Ayan guys. Naglilista ako yung mga nandito. Mag-backread muna ako guys. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. At lahat po nang nandito, ilista ko yung menu para makasali kayo sa aking pa-entry. Ang raffle draw po is January 7. Ayan, medyo mahina pa host. Okay. Wait lang ako ng headset. Guys, pasensya na kayo at ako'y nagkakandarapan. Kaka-out ko lang kasi guys. Asa na ba yun? Hindi na makashoot. Agoy. Ang tamsak po is likes yun guys. Ayan. Yung mga baguhan dyan. Backread muna ako mga lalabs. Para maisulat natin yung ating mga... Sino ba yung mga nandyan? Mega love shoutout sa iyo. Kariwawa nyo Stevie Sir. Hello. Ayan. Si Ann Santos. Ma'am Ann Santos. May ano ka na po? May jacket ka na po? Si Nadim mo. Sino ba yun? Nadim mo. Ayan. Ililista natin guys para natin. Kasali kayo sa aking pag-games sa raffle draw. Yan. Sige, Ann Santos, magbakas ka lang po kay Renz 11 sa baba po, magano ka ng gem vlog. Ayan, may grab shoutout sa UCC Gloria TV. Mayroon ka na dito sis. Ayan. Mga nakalista na kayo nung nakaraan. Pang ilang gabi ko na ba itong pa-entry? Ayan guys, yung mga D-Money po, GCash, 50 pesos load. At saka yung mga money po ay palipad na lang. Sana matuloy yung aking mga sponsor guys. Pero kahit na wala tayong sponsors, go pa rin tayo. Narinig nyo ako guys. Ayan, salamat sa tamsak. Ililista ko yung mga nandito guys. Magpa-backread pa ako. Ilang beses lang ba ang magpa-entry?
Nagsimula na ako nung nakaraan, sisi. Okay lang yan, marami kang entry, so marami ka din mapapanalunan, kaya okay lang yan, ilista pa rin kita, ha? Gloria TV. Kaka-out ko lang kasi. Sana okay yung aking signal. Ayan. Pero mayroon ka na dito, sisi. Mayroon ka na po dito kanina. Nakalista ka na kanina. Ayan. Yung mga nakalista kanina, guys. Yung mga sa premiere ko. Andyan, marami pa akong isusulat. So, okay lang yan para marami kayong mapanalunan. Renz 11 Dan host. Bakas lang po kayo kay Renz 11. Pasensya na po kung pag mag-out muna ako 4 minutes. 4% na lang. Okay lang, Miss Ann. Kariwawa, Karikawa News TV. May live shout sa iyo, sir. Thank you. Ayan, maraming salamat sa thumbs up. Thumbs up, please. Pa-share naman, guys, sa inyong mga community dyan. Ano oras na ba yan, sis? Uy. Ayan, guys, don't worry po. Ano ko kayo, ilista ko kayo dito. Sino pa ba yung walang dito? Team Atrasan, mega love shout sa inyong lahat dyan, guys. Pasensya na at kaka-out ko lang kasi. Ayan, guys, backread muna ako. Happy New Year sa inyong lahat dyan. Ann Santos. Palista po host. Ayan, si Jeremy Ferrer. Okay po, ililista po kita. Jeremy Ferrer. Si wala pang muna. I-jacketan ko muna si ma'am. Aileen Galinato. Team Atrasan ba to ko, guys? Sa aking mga team dyan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Ayan, si Dan Tamsak dan Bibi ko, Rodalyn Tugalaw. Delete mo yung yung subscribe mo, mapalo ka ni Lolo. Rodalyn Tugalaw, Ann Santos, Aileen Galinato. May galab shoutout sa inyo, sabi ni Sir Karikawa News TV. Maraming salamat po sa pa-share. May jacket ka na po, Miss Rodalyn Tugalaw. Sis Joyce, hello. Mayroon ka na dito. Hindi na ako makalista. Backread muna si host. Ayan. Saglit lang, guys, naglilista ako kasi baka makaligtaan ko kayo. Update ako later. Okay lang, Sisi Joyce. Salamat talaga. At naglilista ako. Ayan, Miss Ann Santos, kasama ka na dito. Sino po ba yung mga Ann Santos, Nadim? Ayan, guys, pasensya na kayo kasi naglilista pa ako. Sino pa yung walang jacket dyan? Malay nyo mabunot naman yung yung pangalan nyo. Si Allen J ba may jacket na? Allen J. Ayan, mayroong bagong pasok. Jacketan muna kita. Angelit Laksamana. Mega love shoutout sa iyo. Ayan. Pasali po, of course, kasali po kayong lahat. Ayan, si Ma'am Jobeta, mega love shoutout sa iyo. Ayan, marami pa ako, guys, ililista. Nag-ninja move sa ako, guys.
yung sino, wait lang muna guys ha. Ilista ko muna yung mga nasa taas para hindi tayo makaligtaan yung iba. Si Arlene J. Arlene J. Jeremy Ferrer. May jacket ka na ba, Jeremy Ferrer? Ayan guys, maraming salamat sa 30 na tamsak kay host. 7 million in the house. Salamat sa inyong lahat. Ayan si Harang. Ang taray naman ni Ninong. Ang taray naman ni Ninong, oh. Paharang-harang. Ayan, Gisa, Biyo, Yabaya. Tamsakdan po, ayan. May jacket ka na po dyan. Ninong, nakalista ka na dito, Ninong. Ayan, may jacket ka na pala, Jeremy Ferrer. Oh. Sino ba yung hindi pa nakalista? Sana hindi ako mag-loading. Bordolay ni Nonoy, tamsakdan host. Ayan. Ibabalik ko lang guys yung aking pag-i-LS para magpapa-entry tayo. Opo, lahat tayo kasali dyan sa pa-entry na yan. Wait lang po guys. Nililista ko yung pangalan sa taas. At ako ay nagkakatakbo-takbo. Ayan guys, yung hindi po money, Gcash po yung aking pa-premyo. Pero pag money na po, palipad, parehas lang. 50 pesos load. Sana matuloy yung aking napipending po yung aking pera, kaya may mga sponsor tayo guys, pero napipending sa Pilipinas yung pera, nag-holiday kasi. Oh, sino ba yung hindi ko nalista dyan? Comment please. Ayan, si Vivian Olivares, mega love shoutout po sa aking mga bisita dyan. Thank you so much and Happy New Year sa inyong lahat dyan guys. Rapanil D. Ayan guys. Sino ba yun? Vivian Olivares. Dan tamsak Edsel Adopit. Sir Edsel Adopit. Ano ba talaga ang ganda ni host. Ayan, saan kaya yan? Ngipin lang yung gumanda sa akin guys. Pumuti pala. Edsel. Huwag naman kayong mabilis kasi hindi ko kayo malista. Blowing ka ngayon host. Ayan, hindi mo na magbabakrid si host na magbasa. Naglilista pa ako guys. Marami pa akong ililista. Nasa 52 person pa to. Happy lifestyle, Ninong. Mega love shoutout. Ninong, marami ka na ditong pa-entry. Promise. Jessa. Guys, pakiada ko ninyo sa FB. Wait lang isusulat ko yung FB ko. Ayan, may walang jacket si Arlene Timbol. Ayan, palista host. Of course, kasama ka dyan, Arlene Timbol. Baka mamaya makapanalo ka rin. Marami kayo dito. Dubli-dubli ko yung paglilista ko para lahat mabigyan ng biyaya. Ayan. Ito na guys yung birthday ni host. Magbibigay si host ng mga pakulo, charot. Angeli Laksamana, kasama ka na dito. Ayan.
Ann Santos, nakalista ka na po kanina. Yung iba pa hindi pa. Kawawa naman. Ayan si Sander. Tamsak host. Yakitan muna kita ha. Ayan, palista. Mega love shoutout sa mga palista na yan. Thank you sa pagpupunta. Ayan guys. Dumadami tayo. Mega love shoutout. Paano na ba yung pagsulat ko nito? Ngayon na yung kalaban guys. Angelo. Ayan, may wala pang jacket si Aliana. Ayan. Ninong, pa-share naman po Ninong. Angelo Santos. Para marami tayong Aliana, ayan, kasama ka na Aliana. Mary Grace Ramoso, shout out host. Ayan, maraming salamat sa iyo. Happy New Year, dear. Aliana lang yung ilista. Comment mo ba yan? Ayan, si Mary Grace Ramoso. May jacket ka na ba? Bagong pasok ka. Danny Ferrer, Tamsak host. Ayan, nagkakaanda daw. Comment please para makita ko kung sino walang jacket dyan guys. Nelski. Wait lang ha, jajakitan ko lang yung iba. Paki-comment po kung sinong walang jacket. Guys, mahina lang ang kalaban. Also, kung marami po kayong entry, marami kayong mapapanalunan. So, i-entry ninyo yung mga ninja nyo, okay lang yon. At abang sinisipat pa akong magsulat, hindi pa to naka 100 guys. Ayan si Maria Belenda Adrion. Hindi na ako marunong magbasa guys. Maria Belinda, ano yan? Tulog na yung alaga ko na pag nagising pa. Paktay. Sino ba yan? Danny Ferrer. Okay lang yan, madoble yung pangalan nyo na malista guys. Basta para marami kayong chance na manalo. Alan Ferrer, nandyan na yung mga Ferrer. Wow, mega love shoutout sa mga Ferrer dyan, Ferrer family. Ayan guys, mega love shoutout sa aking mga team dyan. Team Organic Friends, Kapitla Friends, Team Bagsakan, Team Walang Atrasan. Ayan, si Arlene. Yung mga bagong pasok po sa Team Walang Atrasan, pakisulat po kung sino mga bagong pasok. Agoy, nawalan na ako ng papel. Guys, naririnig nyo ako guys. Ayan. Janet and James Mendoza. Ninong, maraming salamat po. Ikaw ba yung nagsishare Ninong sa aking dito pa-entry? Sino yung mga nag-share po? Maraming salamat. Oy, bakit na-delete ko yun? Agoy guys, mahina na talaga yun. Dinilit ni Jing Vlog yung iba. Ayan, Rizaldi Santos, may jacket ka na po. Wait lang guys, at nililista pa kayo ni host. Rizaldi, mayroon pang hindi na lista, si Janet Mendoza.
Mendoza. Pa-entry po host, Rizal de Santos. Mega love shoutout sa iyo dyan, guys. Rizal de... Ayan, Rizal de Santos. Mega love shoutout sa iyo dyan, Cecilin 3078. Team Walang Atrasan. Maraming salamat po. Okay, wala na akong ibang papel. Ililista ko muna yung pangalan nyo para... May jacket ka na ba, Rizal de Santos? Abigail Solas. Mega love shoutout sa iyo dyan, Abigail Solas. Tama ba? Wait lang ha, Abigail. Yan po yung ano. Abigail. Nagkaduling-duling na talaga ako, guys. Nawalan ako ng papel, Abigail Solas. Sino pa ba yung mga... Na-time out ba to si Rizal de Santos? Uy, may jacket ka na po. Abigail Solas, John Rod. Ayan, palista po. Maraming salamat sa iyo dyan, John Rod. Tama ba? John Rod. Wala harang. Nako. Sisi, bumalik ka po. May harang yan. Ayan, si Nel Marco Jr. Tamsak palista. Mega love shoutout sa iyo. Nel Jr. Ano yun? Marco Jr. May jacket ka na po, Sir Marco. Bebian Olivites. Ilista rin kita ulit, Sisi, pero marami na akong nilista sa iyo. Lin 3078, ayan, Sisi. Kasama ka rin. Kanina mayroon ka na. Ay, buang naman tong CP ko, guys. Maraming salamat po ng impresya. Okay, kasali ka din, Sisi. Lalabs. Ng Ems. Guys, ang raffle draw nito is January 7 sa birthday ko talaga, guys. So, update ko lang kayo. Kasi napipending pa yung aking yung aking GCash. Nagkakaproblema. Kaya 7 lang po ang raffle draw natin. Pa-entry lang tayo ng pa-entry, guys. Yay! Salamat Ninong sa pa-share. Alin J, nakalista ka na po dito. Okay, lista rin kita ulit para marami kang entry, Alin J. Ayan, Alin J. Guys, pagdidikit po kayo sa aking mga member at super chatter, guys. Mag-hashtag kayo ng gem vlog para mabilis kayong mabalikan. Thank you so much. Ayan, nakatapos din akong maglista. My God. Pasok para maraming pa-entry. Jeremy Ferrer. Ayan, Jeremy Ferrer, nakalista ka na po. Sino pa ba yung mga bagong pasok dyan? Pa-share po tayo, guys, para masaya. Ayan, maraming mabunot. Ayan, kunti pa lang to, guys. Nalista po ako. Of course, nalista kita. Sige. Dadamihan ko yung Jeremy mo. Jeremy Ferrer. Ayan, Jeremy Ferrer.
Ma'am Jem Vlog, magandang gabi po sa'yo. Bembem Channel. Ma'am, ayan. Mega love shout sa'yo. Mega love shout out sa'yo. Bembem Channel. Jessa Biso, ayan. Beoya. Maraming salamat Ninong sa support. Muntik ko nang makalimutan magdamit. Harap pala ako sa camera Ninong. Wala pala akong damit. Gago talaga eh. Nakasando lang ako. Ano ba yan? Ayan. Sana hindi tayo mag-loading. Sino pa yung hindi nakalista dyan? Jessa Bioya. Jessa. Sino yung mga nandyan guys? Paulit-ulit ko talagang ililista dito. Ayan. Ayan si Ninong. Lista ko pa ulit si Ninong. Happy lifestyle, Ninong. Happy lifestyle. Ayan, Ninong. Oh. Ayan, si Jessa Bioya. Dan na po. Andyan po rin si Cecilyn. Lista pa rin kita. Salamat sa iyo. Bimbing Channel. Ayan, Ilocana ka ma'am. Hindi po ako Ilocana, Bicolana. Bimbing Channel. Natuyo na yung laway ko guys. Ayan, ayan, Danny Ferrer. Lista pa rin kita. Ubusin natin yung papel. Happy New Year po sa inyong lahat dyan, guys. Hindi talaga ako makapag-shoutout kasi naglilista talaga ako. Marami pa itong nakalista. Nasa 52 pa yung isusulat ko. Sander, ayan. May jacket ka na po. Dani. Ayan, si Sander. Wala pang jacket na. May jacket ka na pala. Wait lang. Si Sander. Dalawain natin. Tatluin natin ang pangalan niya. Di ba pala ako nakalista? Walang jacket. Nakaligtaan kita. Sorry naman, Sander. Ayan, ipakita ko sa iyo yung pangalan mo, ha? Sander. Ayan. Kasama ka na dito. Attend muna ako sa premiere host. Sige po, Ninong. Maraming salamat sa pa-share. At pasensya na po, hindi talaga ako makapunta doon. Dadalawa na lang yung phone ko. Yung isa, nawala na ng signal. Ayan, Aliana. Nakalista na kita kanina. Ilista pa rin kita ngayon. Angeli Laksamana. Wait lang. Ilista pa rin kita. Guys, December 7, abangan nyo po ang aking LS. Sino ba itong mga Perer na to? Ayan, Tamsak Aisa Perer. Aisa. Maraming Ferrera. Aisa Perer. Ayan, mega love shoutout. Ayan, si Mary Grace Ramoso. Ayan guys, saglit na nga. Wala kasi akong time guys, kaya ngayon lang ako Ayan. Angelo. Hindi ko kayo guys madikitan ha, kasi nagpapa-entry ako si host. Saka na lang ako didikit sa inyo.
Ayan, Sisi. Ace. Pa-enter ka pa rin. Kalista ka na dito, Sisi Foy. Arlene Timbol. Wait lang, lista pa rin kita. Alam ko eh. Arlene. Arlene Timbol. Sino pong Bimbim Channel, sino pong kababayan mo po? Dan Premier host. Dan Premier mo host. Wala akong premier ngayong gabi guys, kaya nagpa-entry ako. Ayan, Maria Belinda Adrion. Wala akong premier guys, pero kung gusto niyo akong dikitan, andyan po sa aking hanapin niyo yung aking dapat pala ipin ko, no. Hayaan mo na guys, kasi ayan, nakalista na ba to si Abigail Solas? Kanina nakalista ka na ba? Vivian Olives. Olive. Ay, oh my goodness, ilang na ako hindi guys nag-LS, so nagkanda bulol-bulol na ako. Ayan, 33 thumbs up. Maraming salamat guys. Happy New Year sa inyong lahat. Salamat sa blessing. Ayan, share tayo guys para marami tayong mabiyayaan guys. Rizal de Santos. Ayan guys, ipipin natin yan, Sisi. Papin nga. Ay ko, nawala tuloy ako. May nagbaba guys ng premiere. Baka pwede nating tamsakan muna guys. Ayan si Lin 3078 po. Patamsak lang guys. Salamat sa inyo dyan. 7 million guys. Pwede po patamsak habang naglilista pa ako. January 6 premiere mo host nakaset. Di mo po alam. Alam ko yun. Inaayos ko pa yung aking alam ko yung premiere ko may may CPR yan, so di ko alam kung matutuloy yan, sayang naman. Kaya nagpa-entry ako ngayon guys. Kagabi 3 nights na po akong nagpapa-entry. So ngayon nag-live ako guys para makita ninyo kung totoo nga ba ako magpapa-entry. Totoo yan guys, hindi yan budol. Sa FB po, hindi pa po ako namuni. Nagsisimula pa lang ako mag-YT. Namigay din po ako guys ng load. Hindi po ako budol. Sure yan, hindi budol si host. Hindi na tuloy ako nakapaglista. Jubeta Rosel. Alan Perez. Ayan guys, kung yung mga nandyan guys, papaulit-ulit ko yan, ililista yung mga pangalan nyo para marami kayong entry, marami kayong mapanalunan. So, pagmuni na po kayo. Ayan, i-type ko muna ang raffle ko po is 9:15 or 9:30 PM Pinas time. Pa-adya po ako sa FB guys. Sulat ko muna. Ayan. Pili Asukas Jmar. Paki-add ako sa FB ko guys. Abangan po ang aking LS kasi alam nyo naman po may trabaho ako. So, 9 o'clock to 9:30 ang aking LS. So, abangan po yan sa January 7. Birthday ko po yan guys.
Aisa Ferrer, pag nag-ano ka po, magdikit ka sa aking mga ano dyan, mga binababa night boat. Maglagay ka po ng gem vlog para mabilis po kayo mabalikan guys. Hanap kayo ng video na maiksi. Doon kayo mag-comment. Ayan. Mahina talaga yung boses ko guys. Uy, mahina talaga. Pasensya na. Okay na? Okay na ba? Baka sa headset ko. Ayan guys, baka hindi pa kayo nakatamsak kay host. Please lang po, tamsak lang naman. Danny Ferrer, yan ba yung ano mo? Saka na lang ako sa inyo guys, magbisita sa inyong mga bahay ha. Maraming Ferrer. Bakit maraming Ferrer guys? Magkakapatid ba or isa lang ba yung mayahari? Alan Ferrer. Ilista ko ulit. Ayan. Main host. Danny Ferrer. Siyempre, pag marami po kayong pa-entry, marami rin po kayong mapapanalunan. Ayan. Jeremy Ferrer. Kanina nakalista ko na siya. Sino po ba yung mga nandito, guys? Kapatid host. Ayan mga kapatid. Ano yan? Lahat ba talaga kayo nagwa-whitey guys? Doña Concheta, thumbs up. Maraming salamat sa iyo ma'am Doña Concheta. Ayan. May jacket ka na po ng Louis Vuitton. Ayan. Binigyan ka na ni host ng Louis Vuitton. Don Consita. Ayan, Don Consita. Dalawain ko na yung pangalan mo. Tatluin ko pa. Allen J. Ayan, si Allen J. Palista pa rin. Kung mga sino yung nandyan. Invite, ano ba? Invite by Aisa Ferrer. Maraming salamat po. Thank you talaga guys. Ayan. Angeli Laksamana. Guys, pasuyo naman po ng binababa ni Cecilyn 3078 po. Pakitamsak lang po ng premiere niya. Kahit wag niyong tamsakan yung premiere ko, basta tamsakan niyo po yung premiere ng aking member. Ayan, hindi po yan siya bodol. Legit po yan. Ayan guys, yung mga nandyan po, 9 million in the house po. Share your blessing guys, likes lang. Alam nyo guys, kung marami kayong hindi kayo madamot sa likes, marami kayong mapapala talaga. Para maraming blessing guys, likes lang. Support lang is masaya na kami dyan. Ayan, Annalyn Mendoza. Thumbs up done. Annalyn Mendoza, mega love shoutout sa iyo. Invite ka ba sino ba nag-invite sa iyo? Sisi. Thank you so much sa pagpunta. Good evening host. Ayan, good evening din sa iyo. Ayan, napuno na guys. Hindi pa ako naka 1/4 na lista, puno na siya. Ililipat ko na lang siya sa malaking lalagyan. Guys, pasuyo-suyo naman po yung mga babait dyan, ng mga please lang, tamsak lang po. Salamat. Kung gusto nyo mabalikan ng aking member, magbakas po kayo ng tama para mabalikan po kayo. Yun lang ang papakiusap ni host. Ayan. Sino ba yung mga hindi ko na lista? May papansin talaga dito sa aking live, no?
Kaliwali. Ayan si Ren, Remy Custodio. Mega love shoutout sa iyo, Ma'am Remy. Good evening host, man. Good evening din sa iyo and Happy New Year. Remy pala, Remy Custodio. Ayan, pasali ka na rin po, Ma'am Remy Custodio. Remy, thank you. Yung mga nag-invite yan, guys, maraming salamat. Ayan, guys, maging masaya lang tayo kahit may tuwad, no? Tama yung sabi ni Cecilyn, hayaan mo yung tuwad. Ayan, sino ba yan? Mga nandyan. Pasensya na po kayo, guys, kung hindi ko kayo maisa-isa na ma-shoutout. So, kasi naglilista ako para wala akong makaligtaan, walang maghinanakit. Ayan. Yung nagtutuwad na yan, naghinanakit na yan, guys. Grabe talaga. Never mind. Kaliwali, in Arabic, kaliwali. Arigato, ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Arigato. Ayan yung mga nagpakas sa aking member. Babalikan po kayo niyan. Lahat po ng aking member, lahat po ng aking super chatter, guys, kung naririnig nyo ako. Lahat po yan ay hindi budol. Ayan, ilista ulit kita. Aileen Gali Nato. Sino yung nag-invite, guys? Si Aisa Ferrer. Ayan. Angelo Santos, shout out sa iyo. Andito ka pa rin. Alista ka ulit. Ayan. Dan po. Dalawa premier host. Ayan. Maraming salamat po sa iyo, Angelo Santos, sa pagtamsak. Kung gusto nyo pong tamsakan si host, hanapin nyo lang po. Hindi ko kasi mababa ang ating premier. Ang sipag ni Aliana magtamsak ka. Salamat. Alam nyo, guys, marami na yung marami kayong natutulungan. Tamsak lang, guys, sapat na. Salamat sa iyo dyan, Aisa Ferrer, sa inyong pag-share. Ayan, Abigail Solas. Ayan, Abigail Solas. Nakalista ka pa rin. Basta po, abangan lang. I-wait lang. I-type ko nga yung aking 9 p.m. January 7 9:15. Bigay tayo ng January 7 po ang raffle. 9:15. Ayan, guys, nakapin na sa taas, guys. Huwag niyong kakalimutan, ha. Baka makalimutan niyo, sayang.
Saan ka nagtamsak, Jeremy? Kilin? Excuse me. Ayan, si Alan Ferreira. Yan, sige pa rin yung lista ko, guys. Ayan, okay na siguro. Marami na kayong pa-entry dito. At may 52 person pa akong ililista, guys. O, dalawa yung premiere niya. Tamsak lang po, guys. Sapat na. Kung gusto nyo mabalikan, magpakas din kayo. Babalikan kayo niyan. Sure yan. Friends, vlog dan bakas. Ayan. Ayan, si Celine. Ikaw na bahala magbakas sa kanila. Yung mga perer na yan, maraming perer dito. Thank you so much, guys, sa iyong mga pagsusupport kay host. Ayan. Tapos na akong maglista. Balik kayo sa ano ha? Sa rapol. Huwag niyong kakalimutan. Damal dito sa Hong Kong Dan. Ayan. Okay. Babalikan ka niyan po, Sir Alan. Magpakas ka lang po sa dulo ng gem vlog. Aileen Galinato, welcome po. Ayan. Maraming salamat po sa inyo, guys. Happy New Year talaga. At thank you sa pagpunta nyo. May andam ton. Ngayon ka lang, Sisi. May andam ton. Ayan, lista ka na ha. Abangan yan, guys, nakapin na sa taas yung ano. So, January 7 po, 9:15 PM Pinas time. Nakatulog ako, sis, pagod na pagod ako. Okay lang yan, sis, no problem yan. Lahat tayo may trabaho. Unahin muna natin yung trabaho at pamilya. Ayan, tatluin ko pala yung pangalan mo dito. Mian Danton. Guys, add nyo ako sa FB, guys, ha. Pili Aswikas Jima. Wait na. Pili. Ayan, guys, yung FB ni host. Kita nyo na. Kakasimula lang. Nagpa-entry, sis. Ba't ang dami? Yes, marami akong mga maraming nagbisita, maraming nagpa-entry. Ayan, dami na, oh. Ang dami na nila. 38 person. May isusulat pa ako dito ng nasa 52 pa ata to, eh. Guys, yung mga premiere ko po na sunod-sunod, bumakas kayo doon. Kasali pa rin kayo. Nagtitingin pa rin po ako doon. Hindi lang dito sa aking LS. May andang tong sisi, bukas na please. Bigay mo na sa akin yung video. Mag-i-edit pa ako. Paano kaya yan, no? May raffle ako sa January 7, tapos may premiere. So, baka imomove ko lang yung aking premiere niyan. Sino kayang mga masuswerte? Ayan. Magsusulat pa tayo, guys, yung mga darating pa.
May Andanton, share mo na para marami makasali. Ayan. Pang-apat na yan ha, may Andanton. Si Danny Pereira nandyan pa rin. Ay, damo-damo ano, ubos ang papel ni host. Ayan. Sino ba yung bagong pasok? Hello po, Team po. Team Leo. Ayan, Team Leo, mega love shoutout sa iyo, sa inyo dyan. Yung aking mga member din. Salamat guys. Wait lang. Hindi ko pa siya nalista. Doremi. Doremi. Ayan, Doremi. Nakalista ka na po dito. Wait lang. Dublihin natin para Doremi. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sisi, sa thumbs up. May CPR pa naman yung ano ko yan. Premiere ko na yan. Rogie Santos. Ayan. Rogie. Kahit guys ninja, pwede pong isali dito. Labas nyo na yung mga alagad nyo dyan guys. Pag nag-raffle ako, dapat nandito kayo para po mabilis lang tayong magano. Tawag lang ako ng 10. Pag nakasampu na, bubunot ako ng iba. Rogie Santo, thank you sa pagdalaw kay host. Ayan. Lista na kita dito. Ilang lista na yung maubos yung papel ni host. Okay lang yan. Maraming papel dito guys. Maraming papel. Pwede pala mga aswang sis. Ba't di mo agad sinabi? Sige, pwede yung alagad mo. May Andanton. Lista na natin yung mga alagad mo dito. Pero kailangan pag nag-raffle ako, nandito ka ha. Para alam mo alagad mo yon. More entry, more win guys. Ayan. Pero wag kakalimutan itamsak kay host ha guys. Please lang naman po, tamsak lang sapat na. Si Jeremy nandyan pa rin, si Alin J nandyan pa rin, ayan. Talagang maraming pa-entry si Alin J at saka si Jeremy. Si Alan, ayan. Ayan guys, maraming salamat sa pag-stay ninyo dyan. Sige, 4 lang alagad na ipasok ko. Okay, pasok mo na. Ngayon na. Ayan si Arlene. Arlene Timbol. Kung sino yung mga nandito guys, na nag-a-attend sa akin ngayon, yun ang maraming entry. Sander, andyan pa rin si Sander. Ayan, Nets. Jajakitan ko yan kahit yan ano. Nets, sino ba yan? Kaninong ano yan? Ayan mo na yan, basta ilista ko lang yan guys. Ayan. Rizal de Santos, andyan ka pa rin.
Si Aliana. Maraming salamat sa iyo, Aliana, talaga. Rizalde. Ligo dan ligot. Rizalde, ano nga yun? Rizalde Santos dan ligo, ayan. Si Mian to, okay lang yan si Mian. Go lang. Ano nga yun? Dan ligo. Dapat legit yan ha. Ayan, dan ligo ah. Nelski. Nelki Senior. Ayan, si Nelki Senior nakalista ulit. Si Abigail Solas, andyan pa rin siya. Pasensya na kayo guys kasi yung ilaw ko talaga madilim. Judith Kanay. Ay, na time out siya. Ay, paano ba yun? Jakitan ko muna kayo guys. Tina-time out kayo ni Nightbot. Na ano siya, na time out siya. Sayang naman. Lista ko na lang yung pangalan niya. Comment ka please lang. Judith Tanay ulit. Tinime out ka ni Nightbot. Hindi ko nakita. Sorry talaga. Masungit talaga itong alaga ko. Okay. Nakalista na yun dito si ano. Si Gloria. Na time out guys. Paano na ba yun? Ang sungit talaga ng alaga ko. Kawawa naman yung bagong pasok. Baliw talaga to si Nightbot eh. Oh my God. Andyan ka pa Judith. Comment ka ulit baby ko. Ayan. Tinime out ka ng aking alaga. Ayan guys, may 44 na tamsak si host. Sana naman maging 50 man lang. Oh, dito na yung galing si ano, si Sisiglo. Andito na yung galing. Ayan, Judith Tanay. Wait lang, jakitan kita kasi tina-time out ka eh. Watching pa po, ayan. Pa-entry tayo guys. Judith Tanay. Lagyan mo ng video yung kaniyong mga entry ha. Dapat legit po. Di kasi si tamsak ko sa'yo. Ano yan? Alagad ko sa'yo. Net saya. Ay, nagbababa si ano, si Net ng bahay. Premier ba yan sis? Hindi ako sisi makapagtamsak sa inyo.
Pag nagtamsak ako, maglo-loading to. Baliw tong aking aking CP. Ayan guys, may galap siya sa sa 8 million yan guys. At ayan, 41 na tamsak. 44 ba? 44 na siya. Ayan, more entry, more win po. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Anong oras natin? 16 pa lang. Kahit umabot tayo ng before 11, ayan. Kasi pag 11, alam nyo na, nag-ano na yung namin. Ayan, mayroon bagong pasok si Roderick Sato. Okay, Roderick Sato. May andan to, may ano na yan. May jacket kasi baka matime up ka ni ni Nightboot. Roderick Sato. Ayan, jacketan pa kita si My Last Journey. Saglit lang sisi lista kita. My Last. Sige, nakalista ka na po dito. Wow, puno na guys. Ilipat na lang natin sa malaki bukas. My Last. Tama ba yung pagbasa ko? Salamat sis, painitin ko muna para di malaglag. Diyos mio, marimar. Ayan, naka 46 na tamsak na si Hus, guys. Sir Alan Ferrer, ano ba yung mo? Ilan ba yung alagad mo dyan? Alin ba talaga yung main mo dyan? Pero okay lang yan mga Ferrer nyo. Ilan ba yung may-ari niyan? O magpipinsan ba talaga kayo? Sana guys, nandito kayo ha. Sayang naman. Nag-import ako dito. Marami pa to. Bakas lang po kayo dyan kung gusto nyong dumikit sa mga binababa ni Nightboot. Kung masipag kayo dyan magdikit. Ayan, Mami Susan. Nakalista ka na dito, Mami Susan. Ayan, harang. Susan Vlog. OFW. Ayan, Mami, lista pa rin kita pero mayroon ka na dito. Nakalista ka na. Yung mga aking member, nakalista na dito. Salamat, Mami, sa pa-member na di ko alam, char. Salamat talaga, Mami. May andam ton. Wait lang, jacketan kita. Baka ma-time out ka na naman. Okay lang yan. May andan doon na mo. Yung ninja mo dyan. Ipasok mo na yan. Ayan, lista pa rin kita ha. Puno na yung aking box.
Yung, hindi ako nakakuha ng malaki-laki. Ayan, si Sisilinan yan. Maubos ko nga itong mga papel dito, di wow. Shout out, Mami Susan. Ayan, nag-shout out na sila dyan. Ayan, dalawa na lang guys. Parang awa nyo na, maging 50 na yan. Isali niyo yung ano dyan. Para kung baliw may simning na channel. Huwag mong iparehas ang pangalan mo kasi paluin ka talaga ni lolo niyan. Jeremy Ferrer, salamat, andyan ka pa rin. Ayan, si Aileen Galinato, andyan pa rin siya. Sino pa yun? Si Cicilin na yun, andyan pa rin. Yung mga nandyan guys. Andyan pa rin si Aliana. Salamat sa pagbantay kay host. Ayan. Nako, buti na lang tininin ko yung CP ko. Palubat na guys. Delikado tayo na ito. Alam mo, sinaantok talaga ako kanina. Uy, grabe yung pila ko, umilang maintenance. Tapos ngayon, wala na yung antok mo. Wait lang lagay ko lang yung aking charger. Yung headset ko talaga budol. Budol talaga guys, headset na bibili ko. Ayan si Wendell Awanon Uba, pasali host. Ayan, nakahabol pa siya Wendell Awanon. Ilista kita ba Wendell, kahabol ka pa. Wendell Awanon Uba. Sino ba yan? Ayan, nakain na siya. Ayan guys, puno na siya. Hindi ako nakadala ng malaking lalagyan. Ngayon lang itong gabi. Nung nakaraang gabi pa guys, isulat ko pa yung iba. Hindi pa ako nakasulat talaga. Bukas guys, abangan nyo pa-entry pa rin ulit bukas. Ano ba yung bukas? 5 na. Last na bukas or sa 6 ang last. 2 nights pa tayo guys. Kasi ano naman, 7 naman yung ating parapol. So may chance pa kayong magpalista ulit bukas. Ayan, 49 na tamsak. Bukas po 9 PM po, abangan yung aking palista ulit bukas, pa-entry ulit bukas. Hanggang ano yan, hanggang 6, 2 nights pa tayong magpa-entry guys. May chance pa kayo. Pero ang raffle po is 9 sa January 7, 9:15 PM Pinas time. Kasi ang Malaysia guys, parehas lang ng Pinas ang oras. Ayan mo na yan, sisimihan. Ilista na kita dito. Pero punta ka pa rin bukas para marami kang pa-entry.
punta ka bukas dito ulit. Ayan, si Dilove Channel. Ayan, si Mami. Dilove Channel. Pero Mami, yung ano, marami na yung nasulat ko sa'yo. Pero dadamihan ko pa yan, guys. Thank you sa tamsak. Ayan, isulat pa kita. Dilove Channel. Ayan, ubusin natin yung papel dito, guys. Para kung sino talaga yung maswerte na mabubunot. Ayan, si Danny Ferrer, andyan pa rin po. Minsan nga sis, bigla na lang ako sumusulpot sa mga premiere. Minsan din wala ako, ha. Okay lang yan. Bakas ka dun sa aking mga premiere, Mi Andanton. Bakas ka rin doon. Marami ka, naglilista pa ako doon ng mga ano, para maraming ano, marami tayong ano, bubunutin. Ano yan, 9:15 to 11 tayo, magparapol. So, medyo mahaba-haba na rin. Pag mawalan ako ng wifi, so data lang yung gamitin ko. Hanggang 12 tayo ng gabi. Ayan si Wendell. Wendell Owanon. Ayan ako pa rin yung pangalan niya. Ayan si Abigail Solas, nandyan pa rin siya. Ang sipag-sipag talaga. Abigail. Mayroon pa ako dito, guys, na ililista bukas. Ang dami pa. Ayan, puno na siya. Ayan. Nakahabol ka pa, Wendell. Ayan si si Jessa, andyan pa rin siya. Jessa. Guys, maraming salamat sa inyong lahat dyan sa pag-stay ninyo. Noted dyan yung mga nag-stay sa atin dito. Gawin ko na Mami, Dilove Channel yung mo, 5 o 6. Bukod sa main mo na account. Yay, 50 na tamsak na, guys. Ikaw yung pumalit na time slot kay Joanne TV Vlog para kaming aswang nito. Ilang araw na ako nagpapa-entry, guys. Yung mga premiere ko, lahat yun sinabi ko sa kanila na mag-comment sila sa pero nakalista na yung iba dun, guys, sa mga premiere ko. Lahat yun pa-entry, nakalista na yun dito, guys. Ayan, 52 person pa yung hindi ko pa nasulat. Bukas pag may break ako, isulat ko to lahat. Saka yung nandun pa sa sa comment box, mayroon pa dun yung mga nagbaka sa aking premiere. 2 nights pa tayo, guys, na magpapa-entry. So may ano pa kayo, may time pa kayo, guys. Kasi kung marami kayo, guys, na pa-entry, marami rin kayong mapapanalunan. Swerte talaga yung mabubunot.
Ako ngayon lang nagbakas sa bago mong Premiere. Ano na yan? 3 sunod-sunod na Premiere. May andanton yung aking mga pa-entry. May mga ano doon. May nakapin doon. Tingnan mo yung aking Premiere. Hindi ko kasi mababa. Baka mag-loading na naman ako. Yung gusto lang kong mag-thumbs up guys sa aking Premiere. Hanapin nyo yung aking Premiere guys. Magpakas din kayo doon. So dagdag pa rin po yun na pa-entry. Ayan, si Alin J. Nandyan pa rin siya. Alin J. Ayan, si Celine. Nandyan ka pa rin. Guys, kung ako kasi panakaw lang yung aking pag-LS dito ha. So pasensya na kayo kung hindi gaano malakas yung boses ko kasi tulog na yung aking alaga. So magkakatabi lang yung aming kwarto. Kaya panakaw lang ng sandali ito. Namuni si host pero hindi nila alam guys. Kaya diskartihan lang natin. Ayan, si Wendell Wendell. Andyan pa rin siya. Ito ba yung 3 days, 2 days at first day na Premiere? Oo, mayroon yan. Sunod-sunod dyan, CC. May nakapin dyan. Hanapin mo. Magbakas ka doon. Bukas pa yan, isulat ko yung mga nandun. Bakas ka yan, bakas ka. Wala naman, hindi ko naman sinasabi sa amo ko kasi baka, ano nga tawag yan, mabait naman sila. Ang problema, baka pagbawalan na ako neto na magsipi. Agoy, hindi ko pala naon. Muntik na akong malubat guys. Hindi ko pala naon, nag-charge ako pero hindi ko naon, oh my god. Tika, out muna ako, punta muna ako sa Premiere mo. Sige, sige. Kailang yan, ililistan na nga kita dito lang marami. Ayan si Alan Ferrer, andyan pa rin. Alan Ferrer, Jeremy Ferrer, nandyan yung mga Ferrer. Thank you so much sa inyong lahat dyan guys. Mamaya-maya, anong oras na ba? Magpapaalam na sana ako guys. 10:40 lang tayo ngayon. Bukas naman tayo ulit ha. 10:50 or before 11 guys, magtatapos na ako guys. Kasi naglo-loading na to. Baka maabutan ako, sumapalo ako ni Lolo. Malaglag, sayang naman. Yeah. Maraming salamat sa inyo at God bless sa inyong lahat yan guys. Maraming salamat sa tulong. Tamasak lang po, sapat na kay host. Sana naman guys, hiling ko lang lahat tayo mabiyayaan dito. Kahit kunting biyaya ni Ate Jem. Ayan, mag-share siya ng kanyang blessing guys. Hindi pa ako nagsasahod dito guys. Sa totoo lang. Pero birthday ko naman kasi. Kahit hindi ko naman guys birthday, nagbibigay naman ako. Nung kasagsagan ng pandemic, binibigay lang talaga namin guys, ang kaya namin, ang load lang. So, yan lang ang tanging paraan para makapagbigay tayo ng konting blessing. Load lang talaga guys. Namuntik na akong malubat talaga, ma-off yung CP ko. Hindi ko napansin. Nag-charge pero hindi pinagbuksan, hindi naka-on. Okay guys, shout out na lang po sa ating lahat dyan. Ayan, hindi pa naman ako nag 1 hour and 30 minutes.
Ang problema kasi guys, kung mag-loading talaga. Sander, Danny Ferrer, andyan ka pa rin. Ayan, si Aileen, andyan ka pa rin. Thank you talaga guys sa inyong pagsusuporta. Sana naman makasupport din ako sa inyo kahit simpleng ano lang. Pang load lang mga ano ba yan? Lahat ba kayo dito nag-YT? Saglit lang nga, ibaba mo na ni Bicolana sa Malaysia yung aking premiere. Dapat kanina pinatamsakan ko na sa inyo guys. Hindi ako nakapunta sa aking mga tropa na nag-friend. Lane pa, thumbs up dan. Ayan, maraming salamat sa thumbs up mo dyan, Aisa. Ang problema nga, hindi ko talaga siya mababa yung aking bahay. OMG, mali. Maraming salamat sa inyong dikit guys dyan. Ayan, sana hindi talaga siya malaglag. At kakagraduate ko lang ng 2K guys. Kakagraduate ko lang ng 2K nung nakarang araw. Ayan, may 6 million pa tayo guys. Baka naman. Baka 29 na tamsak pa lang siya. Yung aking premiere. Nasa taas po guys yung aking premiere. Baka i-premiere ko na siya bukas. Mary Grace. Ayan, Mary Grace Ramoso. Mary Grace. Mary Grace Ramoso. Friends 11, thumbs up dan. Magpakas ka po kay Renz 11. Lagay mo yung Gemla. Aisa. Para babalikan ka din po niyan. Ayan guys, nakapin po yung aking dyan. Yung aking premiere. Baka naman pwede makahingi ng tamsak. Nakalimutan kong ipin kanina guys. Pasensya talaga kayo. Ngayon ko lang talaga naisip. Nakadami na sana ako guys na tamsak kanina. Kung nakapin pala yun. Dan sa premiere mo host. Ayan. Bakas ka din po John. Aisa Ferrer. Ayan guys, sana hindi mapinding yung ating sponsor. Kasi napipinding yung pera na padala sa Pinas. Nag-holiday kasi, di ko alam. Pero mapinding man basta go tayo ha. Tuloy-tuloy ang raffle. Minsan lang naman mamigay ngayong 2021 si host ng kanyang blessing. Ayan. Magsishare pala.
Si Alin J, andyan pa rin. Alin J, Jeremy, ayan. Mary Grace Ramoso, Sisi. Pwede pong patamsak ng nasa taas po. Ayan, si Alin J, nandyan pa rin. Ilang minutes na lang po tayo guys. At ako'y hinihila na ng aking higaan. Mag-11 na guys. Promise. Ako talaga inaantok na. Nalobat na yung aking cellphone. Pinapatay kasi yung aming dito, signal. Mag-11 na siya. See you na lang po bukas guys ha. Ano na lang tayo. 2 minutes na lang. Bukas po ay January 5 and 6 po. May 2 araw pa tayo. Dan na sis, ayan may andan po. Thank you sisi. Nakita ko nga yung bukas mo. Sana bukas makapag-start ako ng 9 o'clock. 9 o'clock. Ayan guys, marami na yan. 52. Nasa 100 plus pa lang. Nasa 100 plus pa lang yung pa-entry guys. Kunti pa yan. Yung iba nga inaabot ng 200 ganyan. Ayan, kunti pa lang yan guys. Wala pa yan. Kasi nung pa-entry ko talagang last year, wala pa to. Hindi pa to 1/4. Ayan, bukas po balik kayo guys. See you na lang bukas. Maraming salamat sa inyo. I love you all guys. Ayan, maraming salamat talaga sa support. And Happy New Year. God bless us all. Ayan. Thank you sa pagbisita kay Ate Jem Vlog. Ayan, Mami Susan, bye-bye na po. Nasa harang ka pa. Ayan, di ko man kayo guys na shoutout ngayong gabi, pero nakalista naman kayo dito ha. Mahina pa si host mag-shoutout. Inaantok na talaga ako guys. Inaantok na lang si may andan to, inaantok na rin. Ayan, kasi ang Malaysia, Pinas time lang din. Ayan, see you tomorrow guys. Sander, Jeremy, ayan, may love shoutout. Alin G, shoutout sa inyong lahat dyan. Aileen Galinato, Mami Susan, ayan. Si Rogie Santos, may love shoutout sa iyo. Maraming salamat din. Si Angelo Santos, ang aking mga member, at sa aking mga super chatter. Alam na niyo kung sino kayo. Ayan guys, si Aliana, andyan pa rin. Thank you so much sa supportan nyo guys. Sana makasupport din ako sa kunting pangangailangan. Ayan. Sana marapol kayong lahat. Marapol kayong lahat. Ayan. Hindi pa to guys. Kunti pa lang to. Hindi pa ako nakapagsulat lahat kasi wala pa akong time. Bukas, aga-agahan ko yung gising ko, alas 7 para magsulat lang. Mayroon pa guys mga pa-entry yung ay kanina nagpabakas yung aking pinsan kaya marami akong isusulat guys. Maraming nagbakas. Mami, bye-bye na po. Salamat sa inyong lahat dyan. Lubat na ako eh. Pati yung aking sarili lubat. Salamat sa support niyo dyan. Bye na mami, God bless. Hintay mo lang yung aking
Pa-surprise din sa'yo. Mami Susan. Bye-bye. God bless guys. Ayan, love you all. Salamat sa support. Ayan. Bye host, mag-iingat ka dyan. Oo naman. Kahit na panakaw na sandali ang pag-uwaiti. Bye!